Hello guys, good morning, good afternoon, good evening sa lahat. Welcome. Ayan, this is May 9, araw po ng ating election day. Ayan, I would like to uh, congratulate kung sino po yung mananalo sa ating presidente mula national to local. Ay, congratulations po sa lahat. And ang masasabi ko lang po sa lahat ay vote wisely and respect each other guys. Kung sino man po ang boboto, I will respect. Okay? And ayan po, sa lahat po ng mga naka-BBM, Benny, kung sino man po kayo guys. And respect lang po tayo. Okay? And next ko lang po magsabi ay bumoto po tayo ng tama. And kasi yung kapalaran at ang ating kinabukasan ng ating bansa ay sa May 9. Ngayon na po guys, May 9. Sana po ay matalino po kayo sa ating pagboto. And sa lahat sana po maging maayos at maging matiwasay ang pagboto ngayong May 9. Salamat po sa lahat ng mga Pilipino guys. Congratulations, sana po ay maging maayos po yung pagboto ngayon. And sana po guys, wala pong away after po ng election. Sana po maging tahimik at pairalin po ang pagkakaisa. Yun po ang ating pinaka number 1 po ay pagkakaisa ng bawat Pilipino. And ayun po, yun po yung aking masasabi sa inyo guys. Vote wisely. And huwag po kakalimutan ay mag-pray po tayo sa taas para po maging maayos ang election day ngayong May 9. Ayan guys, hindi po kakalimutan bumoto ng tama at bumoto ng gusto, bumoto ang mga tamang tao para umunlad ang ating Pilipinas. Muli, ito po si Lacsina na bumabati sa inyo na guys na vote wisely. And maraming salamat po sa lahat. And huwag makakalimutan ng ating channel, ito yung Lacsina. Kapogi guys, don't forget to like, share, and subscribe, and click the bell notification para updated kayo sa aking mga video. See you around, and thank you so much po sa lahat ng mga nanood, and thank you so much po sa lahat ng mga subscribers. Thank you po sa suporta, and I would like to thank to all my members and super chatter. Hindi ko na po kayo isa-isahin, and also sa aking family, at po ng aking family Lacsina, and all De La Cruz family. And sa Sapang Maragol guys, Sapang Maragol ang aking barangay. Vote wisely po tayo guys, okay? Sa ating lugar, ayan, vote wisely din po sa ating Tarlac City. And paalam po sa inyo guys. See you around guys. Maraming salamat po. Paalam po guys. Thank you.